Mau paingatan mo yung matalas. Kami nga, Diyos Tangloban. Ani kami ang panawagan tungkol sa grupo Quadro de Alas. At kinreklamo doon ang mga panyakan na may suplisikado ng malisyoso indoro. Dapat nagreklamo ang ganagtunan ng mga anak kaya apektadong doon gihapon. Yan na, ani na sa nga, membro, ano din mayayakan? Kaya no, ay puta ka mo! Kaya no, kaya no, puta ka mo! Igagawas ko na itagain sugo! Sobrang nga pag pinaubos yan mapilwaray kahong ano man maalam ang mga puta! Kaliputan! Magkusog laban limon, basura na kanta! Ako ang magbabalik ang nawaran na hostisya! Nawaran ang pagkadiling kultura! Pagkabutihan mga yawa! Ako ang matubos sa kanadira pagkukula! Ako ang matiktik ang kanapag sayong damay tahaw! Tapang dalagan, kami makapurot na pagagamit bulkan nga nagdurungan. Hirman ang bakitan, kan makaptan. Ipapasag na nga masisiragan. Yung mga kaiskira, bisan mo di mapag-iwas. Pati magkatulog, gamit mamungot, ako at hulas. Nitamundaran na sa tiyo kadayunan. Malit sika mo, ka mga tributa. Isma impyerno ka muna susundan. Kaya no, di ba ma-play? Puta ka mo! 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 Anong naklaran? Uy, ako na inis! Kailan ako na maliya! Tanan ng mga yawa! Usa-usa ko na ang pinagbomba! Kay kung ikaw pa dyan! Ano naman? Puro sa kabomba! Ubus at tanan! Nainom mga inigaw ba? Hihilay-hilay ko! Namatay kay Tulba! Tingnan niya ko! Ayaw din mo! Maniman! Silensyo! Ako'y mayakan! Ininakanta! Parang tanan na mga buka! Kung tinatamyan ka! Usa karera! Ayaw nakapahaw sa sumibyat ako! Kay aram-aram ko'y baho! Beshi! Demonyo! Ayaw na panginati kay diri ka na madara! Kahit imo mga hinambok imo lang iapik suso! Ibibigyan na sa lida! Ako ikontrabida! Itabi hindi mo rin na chance! Di ba ma-play? Puta ka mo! Kaya no, di ba ma-play? Puta ka mo! Kaya no, di ba ma-play? Puta ka mo! Kaya no, di ba ma-play? Puta ka mo! Anong problema niya kadiputan? Amutiran mga napaka maaram! Explica rin para masayuran! Pinakatuloy kami nga nagbingaw, pinapayan ang mga diputa. Naghadi-hadian pa, yan ang matatapos si Tixen. Ako na nga niin pagyakan, diri uso ako di papadaplas. Kuni ikaw pinakamatigas, ako ang diri nagbimintes. Waray ko labot kung hino ka pa, kaya mo itakot ka mo sa alas. Pagkatapos hindi nga mula, pagkakas nagkamalas-malas. Sa mga simaw na lang ang demonyo para marauto ni Tamon Bana. Di mo pa kami kilala pero ikaw kinabis ko din mo kabiskan. Mga puta! Ako ay iyong nangasuka! Maadinan mga tunay nga magata! Kapag ko ang mikropono mga binababoy mo! Takmalayakan ay kay puta ka mo! Anak kan puta nga puta! Kauna takdide nga bagang batuta! Kaya no, nga diri igpa-play itangon kanta! Takpakihan ang magbaksin mo ay tirabanda! Kaya no, ay kay puta ka mo! Kaya no, ay kay puta ka mo! Ay kay puta ka mo! Ay kay puta ka mo! The case is dismissed.